Hi Daran! Welcome back to my channel. For today's video, may panibago na naman akong makeup look. So, kung gusto niyo malaman kung paano ko gagawin ng look na ito, just keep on watching. At kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking channel, please subscribe to my channel and hit that notification bell para update ko pa sa mga susunod pang mga video. Ayan, kung mapapansin nyo na mula yung kilay ko kasi ang dami kong tinrahin para parang ma-cancel out siya, kaso hindi talaga siya ma-cancel out gawa ng wala ako nung glue. So sa susunod, kailangan ko na talaga nun. So ayan. So susubukan ko na lang ang lahat para matuloy pa rin ang look na ito. So mag-start na tayo. Magagawa muna ako ng outline. So itong gagamitin ko yung brow gel. So yan, mag-outline muna tayo. Next step naman ay face paint. So, ito ang aking face paint. So, sobrang kukunti na kasi yung face paint ko na white. So, titingnan natin kung magkakasya siya. So, ibibake na natin siya ng powder. Translucent powder. Para mag-set siya.
And then, gagamit naman ako ng black face paint para dito sa. So, mag-outline muna ako ulit ng gamit itong black eyeliner para dito sa may side na ito naman. And then, maghahalo ako ng yellow at red para makabuo ako ng orange. Yellow. Ayan. And then, itong red na to. Parang mapink-pink siya. Mix ko lang. So, isiset ko lang siya nito, ito, parang gold orange, para hindi siya mag-crease. Lalagyan lang ako ng false eyelashes and then complete ko lang yung look and then babalik ako. So, ayan, darling, this is the final look. So, ayan, kung makikita nyo, nag-add ako ng contact lens dito. Yung
white na contact lens. At itong sa kabila. So, para makomplete yung ating look. So, dito sa lips ko, kanina nalimutan kong ipakita sa inyo. So, blue eyeshadow at saka gray eyeshadow yan. Tapos, naglagay ako ng red eyeshadow dun sa may loob. Yan. So, ayan. Tapos, dito sa baba, hindi ko na siya tinuloy sa baba kasi wala na akong white na, hindi na kasya yung white ko na face paint. So, nilagyan ko na lang ng eyeshadow yan. Tsaka dito sa kabila para pantay naman sila. So, dito na lang tayo. So yun, darling, sana nagustuhan niyo yung video na ito at kung nagustuhan niyo, don't forget to like, share, and subscribe to my channel. Bye, darling!